Kumagat din kita, Tim. Kumagat din kita, Tim. Hindi pwede. Yun mga Kaboss Rog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Ate, sobrang liit eh. Bibigat eh. Manginginom. Laki na dyan. Galit eh. Ang bigat. 40. Puro riders ang itinawag. Long drive ang puti. May scout ranger na ito. Mga kampan, dito lahat mga Team Mindo. Yan, magpapahalaban tayo ngayon ha. Ayan, yan yung champion ngayon na bago. Yan, yan o. Ayun. So, yun yung magiging champion susunod na araw. Ayan, yung nakatayo na yun. Oo. Simulaan na yan. Ayan. Ayan na si Kasakmal, oh. Ayan, 7-0 yan. Ayan, so shoutout muna tayo kay bago tayo magpalaban. Shoutout muna tayo kay Eduardo's ML, yan. Shoutout sa'yo. Kay Kawai Potato, nasa Taiwan yan. Shoutout sa'yo. Kay Raniel Corsiga, yan. Shoutout sa'yo. Kay Dilby TV, yan. Si Dilby TV. Kay Gagambal TV, yan. Kay Merlin Perez ng Minduro. Yan, so panoorin natin itong mga gambay. Yung paro-paro din natin. Yan na, rematch. Ayan. Ano na yan, Tay? Dinosaur na, dinosaur. Dinosaur na. Patay tayo dyan. Ito lang naman yan. O, ayan. Medyo may kaliitan siya. Dinosaur na yan, Pag ito, natalo pa ito. Oh, score. Ayan. Ay, score na ka dyan. Lagyan mo muna score. Wala, baka grabe, ang haba. malidisgrasya pa yata yung akin. Umuwi. Takot eh. Kapal. Sunod si... Pag binulto mo yan, ang laki niyan. Tsaka yung yung Venom ng Tagalog. Ang haba. Uy! Bumakas Lag pa yung akin, no? Grabe naman yan. Defending champion. Uso yata ang tsamba ngayon. Uy, putang ina ko ng pitik. Natsambahan pa yung malaki ko. Laki niya, no? Malaglag pa. Grabe naman. Defending champion natin. Kaya lang, kumang yata. Oh, bumubulusok eh. Kumagat din kita, Tim. Kumagat din kita, Tim. Hindi pwede. Pwedeng galawin niya kasi Nabuntot na bintot yung akin, no? Hindi pa namin gagamba na galing sa akin. Oo. Bago lang ng kulay yan kasi laging 1 week ba? 1 week? Oo, 1 week. Gigante yung akin eh. Super ko, Brad. Hindi pa tapos. Sabay. Yung akin, Isang buwan to yun. February 27 pa to eh. Wala na ako magamit eh. Pinakiuban naman yung patimbangan na parating ko na nakaraan. Wala na. Nabintot na yung akin. Di ba si Exotic madalas pupunta sa'yo? Hindi ako napunta dun sa kanya, sa Jupiter. Malapit lang yun sa akin. hindi pa nagkaano eh. Doon ako nag-ano. Sa Jupiter lang ba siya? Doon yung trabaho niya eh. Hindi ba? Guard yun, pero yung gagamba na nandun. Wala na yan. Talo na yan. Ayun, sa lumihan. Okay na. Nakachamba na naman tayo. Ibenta rin ng load yun, di ba? Kagagay Ayun. Kay Pre, ayun. Natalo ulit. Ano ba yun eh? So ayan, napanood nyo mga kamba. Sana nasiyahan kayo sa napanood nyo itong tournament na ito. Salamat. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!